So, hi guys! It's me, Michelle B. And heartily welcome sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Wait lang, parang nag-ano tong buko. Yung kulot niya. Magandang hapon! Hapon na pala, it's already 1 in the afternoon. At anyways, dito lang ako sa bahay. Ang tawag ito? Matagal na akong. So, kanina pala, pagising ko is, anyways, maga akong nagising. Binanggit ko dun sa huling vlog. Tapos, naglaba ako. At ayun na, nakasampay yan sa labas kasi parang uulan ngayon. So, tingnan nyo labas, ayan. That's my sinampay. Aking mga halaman. O, dyan, o. That's my sinampay pala. Saan ako tumuturo? Yung aking kamay nandun sa, nandito sa screen, wala dun sa ano. Ayan, tas akin yung mga halaman, ayan. So, ayan. Kanina ko pa yan sila nasampay, siguro mga 9 ng umaga, something like that. 9:30, something like that. Natapos na silang lahat labahan. And, umupo na ako dito. Ay, may naglinis akong konti sa bahay. Umupo na ako dito. Tapos dumating yung aking Josabo Bells kasi meron siyang break time. Ayan, tapos, ayun. Kanina pa ako dito nakaupo dahil meron na naman akong bagong pinag-aaralan guys at hindi ko pa siya share kasi gusto ko maging okay siya bago ko siya i-share. Kasi sobrang tagal na nito at sana maka-move forward ako dito dahil yeah, it's a must. It's very kailangan talaga na matapos ko tong pinag-aaralan kong ito dahil yeah, kailangan talaga. So, as of the moment, yun ang pinagbibigyan ko ng panahon dahil ayun, kasi masasayang yung ibinayad dito kung hindi ko ito magawa. Ayan, so yun. At this one is very important talaga, lalo na dito sa ibang bansa ka nakatira, ganyan. So yun talaga yung wish ko na maka-move forward ako dito. And yeah, sobrang hirap kasi niya. So yun, share ko na lang sa inyo pagka natapos ko na to. Kasi parang ito yung pinaka-stressful na step dito sa pinag-aralan ko na to. Ayan, so sobrang tagal na nito. So kailangan bago mag winter is matapos ko to. So this is my goal and yeah, I will be sharing with you guys pagka na. Ayun, so ang gagawin ko ngayon is ayan, nag-aaral talaga dito lang. At meron ako ditong mangga. Charan. Maganda yung nabili kong mangga. Pinudburan ko yan ng asin. So, yan ang kakainin ko. Tapos meron ako ditong, yan o. Tapos, yan ang kinain-kain namin kanina ng aking disabables. Tawag ito, cookies. Ayun, tapos, natulog siya at ayun, umalis na siya ulit kasi nag-work na siya ulit. At nakaandar pala yung aking dishwasher kasi, ayan, puno na siya ng mga kailangang hugasan. So, pinaandar ko na siya ngayon. Ayan. And yeah, update ko na lang kayo mamaya kung ano yung ating magiging kasunod na update. At wala naman ako ngayong lulutuin dahil tinanong ko yung asawa ko kung anong gusto kainin niya. So may natira pa kaming sopas din guys kasi madami yung nagawa kong sopas kagabi. Madami kasi siyang gulay kasi ang dami kong carrots, sinubos ko ngayong carrots, tapos parang 3/4 na nung cabbage yung nilagay ko. Tapos syempre may mga manok pa, yung tira namin yun na manok. Nung nakaraan na ako yung buong manok, may tira nun na mga sa may buto-buto, tapos may mga pichu-pichu pa ba na tira, parang ganun. Hindi kasi masyadong kaming mahilig sa ganun. Pagka yung mga pichu-pichu ba, kasi parang siya. Mas gusto namin yung mga wings, yung nasa likod. Yung basta yung ganun, yung picho, naiiwan siya minsan. Kaya yun ang nagagawa ko pang sopa. So, ayun. Tapos, lagyan ko pa ng sausage, yung parang ginawa kong hotdog, ganyan. So, madami siya. So, meron pa doong natira, na tira-transfer ko sa maliit naming kaldero at nakalagay sa ref. Tinanong ko kanina siya kung anong kakainin niya. Sabi niya, yung ano pa rin daw yung sopa. So, nagustuhan talaga ng asawa ko. So, paborito talaga yan. Yung niluto ko talaga yan. Nagustuhan talaga niya. As in, pati yung bata namin. Ayan. So, gusto niya yung ganyang soup na ayun, so hindi ko kakainin niya mamayang gabi. So, ayun, yun na lang kakainin namin dalawa mamayang gabi. Ayan, or baka mamaya mulubos ako, pumunta ako ng Aldi or something like that para madagdagan ng konti. Kasi wala ako masyadong dito. Hindi ako masyadong bumibili kasi nga, malapit lang naman kami sa grocery store. So, anytime na gusto mong bumili, makakabili ka pag may pambili ka. Ganon. So, ayun.
So, yun lang. Update ko kayo mamaya, guys. Ayan. So, bago po humaba itong pagdadaldal natin. At ako ay may kailangan pang asikasuhin. Tawag ito? Hindi asikasuhin pag-aralan. So, ayun. I'm hoping and praying na, ayun, makapag-move forward ako dito. So, yun lang. Hi, guys. Update. Nag-Aldi pala ako. Bumili ako ng something. Charot. Nadala akong payong. Dahil, resibo. Saka umulan. Bumili ako ng dalawang croissant. Tapos itong laugen, Hindi ko alam kung masarap to. Titikman ko to ngayon. Nagutom ako. Tapos, bili ako ng cheese. Tapos pala man tinapay ng aking dissawables. Tapos, may naka-sale na tawag ito, na pang pork, pang grill. Ayan naka-sale. So, kinuha ko na. Kahit bukas pa namin lutuin yan, or bukas, kahit Sabado pa yan, okay pa yan. Yan, so yun. Yes, wala naman akong lutuin ngayon dahil, so in total is, ito, hindi naman pa to. Yung wallet ko pala nandito. Ano palaman mo? Char. Ayan. Nagutom ako. Kaya napatayo ako na papunta ako ng Aldi. Sabi, wala pa akong kinakain guys. Yung almusal ko lang kanina is yung sopas. Tapos yung tapos dumating nga yung aking dissawables. At nag-tea. Ganyan. Tapos wala na akong masyadong kinain. Kumbaga kung ano lang yung tag ito, yung cookies ba. Tapos wala pa akong, kumbaga yung pinakamatinong kain ko kanina is yung almusal ko nga na sopas. Which is okay lang din naman yun. Kaya mas gusto ko nag-almusal para kahit, alam mo, hindi na ako masyadong kumain ng lunch. Parang something like that. So, pero ngayon nakaramdaman ng gutom. So sabi ko, bili na ako tinapay. Bumili akong tinapay. Wait lang, alam niyo ba, nagsuot lang ako ng ganito. Tawad ako ngayong araw na gano'n kasi nga, nakafocus ako sa aking pinag-aaralan ngayon. Ayan. So, kasi may goal ako. Pagka may goal ka, kailangan talaga ng focus. So, yun. Nag-sombrero lang ako. Nagka-sombrero ako kanina. Tapos, ganito. Ayan. So, titikman natin itong, nilabas ko nga pala dito yung itong wedge. Kasi, sabi ko parang gusto kong kumain din ito. Pero may tinapay na pala ako dyan. So, kaya iniisip ko, ba't ko ba pinaantar to So, hindi ako kami tinapay na ako nabili. So, hindi ko na ito kakainin. Or pagka gusto ng asawa ko mamaya, kumain. Balik natin dyan. Gusto kong kainin itong tinapay. Itong laugen na mahaba. Ito yung mga laugen doon sa nila dito. Yung mga pangalan nila yung laugen bread. Sa ganyan. Bet ko sila. Ayan. Kasi medyo may matamis. Buti na lang sa date ko palang ito na Tapos, ayun, try natin ito. Tapos ulit ako mag-tea. Green tea naman ako ngayon. Wait. Panay din ako. Panay CR din ako. Kasi nga panay ako inom ng kung hindi green tea, tubig. So, mag-green tea tayo ngayon. Kasi alam niyo ba, puro kasi yung asawa ko, ito rin ang gusto niya, yung yung ginger and lemon. Yan. Tapos dito kasing parang medyo maano yung lalamunan namin. Kaya mas madalas kami umiinom ng ginger lemon. Kaya marami pa akong green tea. Anyway, ang dami kong tea. Guys. As you can see here in it's a lot of teas. Tapos, may mga tea pa dito na yung tago to yung bigay sa aking dissawables pa. Ang dami. Ayan tea. Yung mga tea dito. Ang dami namin tea. Dito. Tapos may meron pa ako dito palang tea. Yung mga wait lang. Diba na ako sa inyo? Nag-haul na ako sa inyo ng mga tea. Wait lang. Oops. Focus. Besides sa may tea kaming ganito. Ayan. Dami kong tea. Tapos, meron pa ako ditong salvia tea. Yung parang herbal tea. Tapos, meron pa kami ditong tea para sa ubo. Ayan. So, mahilig kami sa tea.
Yeah. So, yun. Kaya dami ko mga tea dyan. At, tawag ito, parang madilim kasi sa labas. Hindi ako nang bukas ng ilaw dito sa akin. Ito lang doon sa kabila. Tapos na itong aking mga pinggan dito, mga hugasin. Kaya, dito na lang tayo kumuha ng baso. Samaya ko to tatanggalin itong mga ko dito, mga hugasan ko. Mag-green tea muna tayo, tapos nakain ako ng tinapay. Tapos tuloy ko yung aking pag-aaral. Buksan ko na yung ang dilim kasi parang yun no. Pagdating ng asawa ko kanina din, kumain din siya nitong cookies. Kaya ayan, ito na lang yung tira. Yan ang pero nakakaramdam ako ng gutom, kaya yun. Nakain tayo. I will just put you there. This is my bread. Hi guys. Welcome back. Na yung laptop ko, sarado na. Maghapon na kami magkaharap nito. Ipinasok ko na yung aking labahan kasi nga parang para in case of lumakas yung ulan. Kasi nga di ba lumabas ako kayo ng mutay ng Aldi. So, pinasok ko siya kasi in case of na siya, tuyo na siya eh. Kasi medyo uminit-init tapos humahangin. Kaya ganyan. Magmerienda muna ako kasi oras na ba? 5:30? Oo, 5:25. Kasi yung mga gusto ko kasi mga ganito. So, may isa pang ganito na parang nakaknut. Sa ganyan. Pero Laugen din. Ito, first time ko makatikim. Puro kasi pabilog na titikman ko. Ito pa, haba siya. Tapos Laugen din ang nakalagay doon na pangalan eh. Kaya pagka Laugen, bet ko siya. Kasi may medyo matamis na Yan, so tinapay. Parang pretzel style. Hindi siya yung ina-expect ko na Laugen. Siya, salty. Ganun, sa ganun. Kasi yung Laugen na ko, medyo matamis. Paggawan ko ng tea yung aking sourdough. Parang, pauwi na yung shot at sakain na kami. Ito, ininit ko na yung sopas. And I have the 2%. Ito yung aming kainin sopas tsaka itong Who said, you're perfect, ang ganda ng dulo ng buhok ko talaga, Pero sa totoong buhay, guys, ang gagandahan ako tingnan pag nasa ganyan siya. Pero pagka makita niyo talaga yun, guys, is very, siya dry na pero that's good. Yan, init na. Lagyan natin ng water. Para pagdating ng asawa ko, malamig, ma-warm. Hindi na masyadong mainit kasi ayaw din ng sobrang init. So, okay na rin to. Itong sodas. So,
So, yan. Open ko lang ganyan. At, yeah. I'll be waiting for my lovey-lovey and we're going to eat dinner. So, yeah. Ayun lang naman yung ganap ngayong araw na ito. At bukas ko na itutupiin yung aking mga nilabhan at I know it's already dry. But, yeah. Bukas ko na siya. So, yeah. I will see you in the next update. So, yan ang aming dinner, guys. Isang croissant, tapos ito yung sopas ko. Since asawa ko, ayan din. Tsaka ayan, sopas niya. At tea, sa akin din nandyan. So, yes.